morning! It's another day mga palangga. Kinaril ko na talaga yung pagka-glasses ko. Magko-computer kasi ako ngayon. Yung oras dito is 8 o'clock na ng umaga. So, magko-computer ako kasi I still need to do my math. Yes, akala nyo tapos na yung math ko. Hindi pa. This is another math and sobrang dami kong gagawin kasi yung math kasi every questions, ano bang tawag noon? Hinihingi nila yung, you need to show how you work out your answer. And so, it's either na i-handwritten ko yung answer ko, or it's either na nagamit ako ng computer, which is sobrang hassle naman. Gagamit ka naman talaga ng computer, pero yung mga formula ba, yung mga ek-ek ng mga ano-ano dyan, hindi ako marunong. So, mas prefer ko yung i-handwritten and then take a picture and then i-upload mo sa files, i-attach mo doon sa Word. Yan, nag-text yung ate ko. Sabi niya na tumataba na daw ako. Is that a compliment? A few minutes later. Umalis na yung ate ko. So, kala ko umalis na, nagbabay na kasi. She said, I love you so much lang, amping tiha. I love you too. Wala nang pumapasok sa aking utak mga palangga. So, lalabas lang tayo para maglinis sa ating strawberry bed. I'm not sure if malilinis ko ba sila lahat. Pero we'll try our best. Yung panahon, makulimlim. So, parang uulan. Yung old strawberry bed natin, sobrang daming damo. So, hindi ko talaga yan siguro matatapos. Pero we'll try. Pero bago niyan, magsasampay muna tayo kasi tapos na yung winashing ko. We'll take the rest mga palangga na magsampay sa labas. Diba sabi ko makulimlim sa labas. Mukhang uulan pero wow. Yung weather dito sa UK, minsan makulimlim at mukhang uulan. And then uulan siya and then sisikat na naman yung araw. So, sobrang very unpredictable talaga. Yan makulimlim. Tingnan nyo dito. Yung langit. Nakikita ba na sobrang gray? Na in a minute, parang papatak na yung ulan. Meron akong gloves dito mga palangga. In fairness nafe-feel ko yung difference na nung gumamit ako ng glasses, yung mata ko noon, pag walang glasses, pag nagko-computer ako, it feels dry. Pero ngayon, na nag-glasses ako, hindi siya feeling dry. Okay siya. So, happy naman ako sa aking glasses. Although na, kahit na pinagtatawanan ako ni Mr. kasi para na daw ako si Harry Potter. Yung clear na glasses. Sabi niya, you look like Harry Potter. Lalaki naman yun si Harry Potter. Ewan ko kung bakit. Sinabi ni Mr. na I look like Harry Potter. Si Harry Potter kasi diba naka-glasses si Harry Potter? Yan siguro yung meaning niya. Pero sa mga Harry Potter fans dyan, sorry to disappoint you, pero apart from I know his name, wala na akong ibang alam. Kasi, alam ko na popular si Harry Potter, pero wala. Wala talaga akong alam kay Harry Potter. So, anyway. Ito siya mga palangga, diba? Ang dami. Ang daming damo. So, ang baho, uy. Yung, yung kapitbahay namin, nag-i-spray na naman ng mga, ewan ko kung anong in-spray, pero parang mga slurry na naman.
So anyway mga palangga, dito lang kayo ha, manood lang kayo sa akin. So, ito na siya mga palangga. Natapos ko naman yung bed. Well done. Yung lupa kasi, tamang-tama lang. Hindi basa. Basta, sobrang tama lang talagaan yung weather. Hindi mainit. It's a perfect weather talaga na mag-weeding tayo. So, ang kailangan ko lang gawin ngayon is ito. Kailangan ko tong linisin. Yan, oh. Nakapalibot. Pagpasensyahan niyo na mga palangga, nalobat kayo kanina. Kayo talaga, no? Nalobat yung battery ng ating camera kanina. So, obviously, tapos na ako sa paglilinis ng ating garden kasi nandito na tayo sa loob ng bahay. Yan. Natapos tayo sa paglilinis 4:11. Ngayon is 4:19 na ng hapon. So, obviously, alam niyo na, tea time na dito. So, tinorn on ko na at nilagay ko na yung fries. And, pastis lang yung hapunan dyan kasi kahapon na nga naglechon kawali na. Hindi lechon kawali, naglechon tayo. Pork belly lechon ba? So, nagluto naman tayo kahapon yung proper meal talaga. So, hindi muna ako magluluto ngayon. Tomorrow na lang. And, kailangan natin maghugas ng pinggan, yes. Kasalaanan ko kasi madami akong ginamit na plato kaninang lunchtime kasi meron tayong leftover na lechon. Kinain ko at yung sabaw natin kinain. May natira pa akong sabaw and yun, hindi ko siya hinugasan agad. Ito, maghuhugas ako ng plato. Oh, magluluto din ako ng rice kasi kakainin ko yung sabaw na natira. So, ito yung leftover. Tinanong ko naman si Mr. kung gusto ba niya. Sabi niya, no, you can have it. So, okay. So, good news for us. Wala tayong karibal. So, kailangan na natin itong initin. Mamaya na natin itong initin kasi hindi pa luto yung... Gustong-gusto ko talaga itong exotic juice. So, maraming salamat talaga sa nag-recommend nito. So, pag pumupunta tayo sa Tesco, ito na yung binibili ko. Gutom na ako mga palangga. Han! Honey! Tea is ready! I'm dashing. We're having soup today and rice today. Rice. Ready, she says. Ready. No, ready. 43 seconds off. I could have watched 43 seconds more of neighbours. Stop complaining. I'm not complaining, Harry. Has anybody seen my wife? Because I keep getting this strange woman in my kitchen.
One looks like Harry Potter. Don't know what the other one looks like. It's anti-headache glasses. So she tells me. I think she's doing it for image. To look cool. No. So, yun mga palangga. Yan na yung tea namin. At ito yung akin. Of course, sausawan. What? What did you say? I said, nice job. Nice job. Oh, why have you got purple tinge and glasses? Because they're supposedly to protect your eyes. Han! Han! Can you please collect our clothes? The laundry. Please. Thank you. Hello mga palangga. It's another day. Makulimlim sa labas. At ako inaantok while I'm doing my assignment. So, lunchtime na dito. Kakain na muna ako. And after nito, I think lalabas tayo to finish the garden. Yung other bed naman, where we plant our cauliflower. Hello, mister. Hello. Yeah, what are you doing? Mrs. Harry Potter is here. No, wrong glasses for Harry then. They're not Harry glasses. Okay. This is the other one then. It's my secret lover. Your secret lover. Ah, okay. So, ito yung pannier bags ng bike ko, mga palangga. And ito yung helmet. We need to say goodbye to our bike kasi yung bike ko, mga palangga, nabenta na. She's on her way. 1 o'clock, sabi niya. Umaambon. It's raining. You have water all over you. Harry Potter. Don't you? I need a windscreen. You can stay there about a minute. Alright. So, ito na siya. Bye-bye, bike. Ikaw yung dahilan kung bakit ako marunong magbike. So, ito na siya, mga palangga. So, you can use those bags for your grocery. Nandito na yung babae, mga palangga, oh. Yan na. Lalabas sana tayo, mga palangga, pero umaambon pa din. So, hindi na lang tayo lalabas kasi mababasa kayo. Hindi naman ako mamimelt, pero kayo masisira. So, I'm just gonna continue my assignment na lang. 4 o'clock na, mga palangga. So, tea time. So, yung tea natin ngayon is roasted chicken, baked potatoes, and buttered cabbage. Yun lang. So, first, kung nanonood kayo, alam niyo na, we'll stop the potato and put them in the microwave. Defrosted na naman siya. So, kailangan natin itong hugasan and then lalagyan natin ng roasted garlic. Ito siya, roasted garlic and pepper and kaunting rock salt. So, yan na. Alam nyo, mismo ako, mga palangga, nabiberduhan ako sa mukha ko pag nagsasalamin ako.
Tanggalin ko to. Lalagay ko na yung chicken. Haba-haba na yung buhok ko mga palangga. Gusto ko mapagupit pero yung mga ano dito, hairdresser, hindi pa sila open. Kaya wala. Sinabi ko naman kay Mr. na gupitan mo ako. Ayaw niya. Sabi ko mas madali nga tong gupitan kasi straight lang yung gusto ko. Yung simpleng gupit lang ba? Ayaw talaga niya. Natatakot ata. I'm so excited. Why? I want petite. Chicken. Oh yeah, chicken. That suits you. Hang on. That really suits you. Don't give me that. Yeah. I need to check this out. It suits you, that frame. Don't be crazy. No, it suits you. Ito na yung chicken. Wow! Ito na yung finished product, mga palangga. Yan. Namin. So, ito yung routine natin. So, yan. That's mine. And ito yung kay Mr. Kain. I hope you enjoy, Mr. Good morning! Good morning, mga palangga. So, I have a work today. As you can see, paalis tayo. 6:49. Bye-bye! See you later. So, yung duty ko ngayon is only 7:30 to 3:30. So, not too bad. A few minutes later. Nandito na ako, mga palangga. So, I'll see you later, okay? After work. Ito na yung pagmumukha ko. Kakaligo ko lang. Basta pa yung buhok ko. Yan. So, 4:31 na dito ng hapon. So, kanina nilagay ko na yung fries natin and yung burger. So, burger yung hapunan natin. So, yun. Yun yung hapunan natin. Ewan ko kung magbi-beans ba kami. But, si Jan lang siguro ang magbi-beans kasi ako sold na ako sa burger. Wala kaming burger bun, so burger lang talaga with fries. Ano kaya ang new premiere ngayon? So, ito. Punta tayo sa new premiere. And today's premiere is Sweetness in the Belly. Okay. So, yan. I-download natin. I am still watching this, mga palangga. Itong The Dead Don't Die. I-check muna natin yung ating burger. Tingnan natin kung luto na ba. Iwain natin. Yeah, it's cooked.
natin mga palangga. So, yan. Ito yung akin. Yan kay Mr. Of course, he will have beans. So, kain muna kami. So, itong bike ni Mr. mga palangga. Nabenta na din to. Bye-bye. Well, they put the bike rack on. Yeah. Oh, I need to wash it. So, binenta na namin. Wala na kami bike. It's very dusty. Yung kailangan na lang ibenta namin is yung bike rack. Can't believe she nearly sold me bike. No, I didn't. She said, don't tell that, mate. No, don't say that. We're Uy. desperate. You're having pudding. Nandoon si Mr. mga palangga. Kausap yung lalaki na magpipick up sa bike ni Mr. So, anyway mga palangga, ito na yung vlog natin for today. Pagpasensyahan nyo na. Sobrang short lang ng vlog natin. But I hope you enjoy. That's the most important thing. So, dito ko na i-end yung vlog natin for today mga palangga. Kasi walang ganap. And may gagawin pa ako. So, I'll see you in my next vlog. Maraming salamat talaga sa walang sawang suporta at pagmamahal. Maraming salamat. Mwah! Bye!